So, hi guys! So, yan. Normal lighting lang tayo. Tapos, mag-unbox tayo ng package. Ito yung package natin for today. So, this is not sponsored or affiliated. Tapos, baka naman. Patricia.
Namin. Ako po yung naggagawa ng wifi password namin. Kasi mababait po ang mga kapitbahay natin dito sa Pilipinas. Hi guys, nandito ulit tayo. So, medyo natagalan ako dun sa